Super Fam Super Migubay is in the house again, and for this content mag-istorya lang ko about na po nga kanang medyo may kalipay na sad nga niabot sa ato ang karon ba nga medyo may nakapalipay na nato, medyo makadiop kay kaning makadiop na ta for almost pila na kong kabulan wala ay diop mga karon mga pizza to 3, 4, 5 wala jud ko sa inyo chog magmangas-angas usa kay mone ko ana bunhoyod or wala ko sa amuha pasensya na kasi aron ka vlog kay nambay natulog dito sa mga medyo tipo ako natulog mga dito maglangas-langas so perfect pala naanad sa ko'y relable dire makapuli sa trabaho ba din maka-explore na kung gamay sa Manoyod sa mga balayra ko hindi naman ang magsitag-susunod sa mga kuhan sunod na but ako lang kung kalipay na ang akong lugay lang pag-andoy kung makadi-off na nabutin siya so nakablog ko sa amuha so mag-vlog ko gikan sa punduhanan sa kong motor kanang gikan ko dire sa Maynay kanay nag-abot sa Manoyod kanang sa among lugar dyan punduhan na motor na mo kay ang amo di mong gud makabot kog motor ang aton pag gabunton na amo tawong tagapukid yung kapuro pyo hindi na ako na ikaulang nga nagpuyot sa kusuntod ako na ma-explore buntod na mo kasi taga dito ko pero ako magod na usuhang vlogging dito ako nga standby ko dito medyo wala pa na kwanto ako nga vlog kami sa pamilya na mo ako ano ba daily life mo na siya akong share nining tap na o adlaw super fan mga nalipay ko about sa akong upcoming vlog still support lang mo still stay tuned lang para sa upcoming vlogs na ako daghan pa more as long as lang na alam mo nga super fam na ko, super pamilya na gamhanan na ko. Super fam ang gitawag sa ako ang mga subscriber kay hindi naman tao mong gitawag og laing tao or gifan lang mo ba mo nga kuan watcher lang so I treat you all as a super fam super pamilya magamhanang pamilya kay ako nga na si Super Migubay man super basta super ka na po kay power akong power katong akong motor akong i-car wash atong motor siya nga lang po ako to siya power katong motora katong matcha man to fight ako so yun na ako tason super pa muna na akong ka-share ni ining tak na muna na palipay so wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, please subscribe at notification for update kung saan kami next na ako. Then sooner, magkalugay na, back to normal na kita na mga travel to other island, makasolusuri na tato other places. More pray pagita, more pray. Kaya I know God listen to us. Naminaw lang din ang Ginoo na ito. So, salamat, thank you.